to my channel. Once again, I am Celis Manalo Francisco, and for today's vlog guys, we are going to do a mukbang. Okay, so yung previous vlog ko na mukbang is baked sushi. Ito siya. Kung hindi nyo pa napapanood, come on, check it out after nitong vlog na to. Okay, so nagmukbang ako ng baked sushi, and ngayon naman is mumukbang tayo ng sushi. Ayan, I have a lot of sushi guys with different flavors. Ayan, so buksan na natin. Ayan, sealed na sealed talaga siya. Ito yung mga sushi guys na homemade kasi mahal talaga sa labas. So support our online seller kababayan. So this is Sushi Express DXB. Ayan, from Sushi Express DXB. Shout out po sa inyo. Ayan guys, sobrang mura lang ng sushi siya sa kanila guys. Kaya check nyo na yung kanilang Facebook page para mag-order na rin kayo ng sushi. Ayan, tapos meron silang free sauce. Ayan, eto. May wasabi din guys. Kaya okay. So, open natin muna yung mga sauce, syempre. Ayan. And then, bango ng sauce, guys. Oops. Syempre, mayroon tayong coffee. Kasi hindi pa ako nagbe-breakfast, guys. So, this sushi is my breakfast and lunch, okay? So it's brunch. So shout out, thank you so much sa inyong pasushi. Ayan, then let's open the sushi guys. Masyado bang maliwanag? Against the light ba ako? And by the way guys, kakaligo ko lang, so malinis ang lahat-lahat sa akin. Char. Ooh, yummy, amazing. This is so amazing. Ayan, lagyan natin dyan. Okay. So, papakita ko sa inyo guys ng malapitan. Ayan. Ooh. Okay, so papakita ko sa inyo ng malapitan. Then, kakainan na natin. Imumukbang na natin itong mga sushi na to. So, let's go. So, let's start eating sushi. So, coffee muna tayo guys. So, meron silang dalawang chopstick. But, I'll just keep the other one. Ayan. Panghalo muna natin dito. Lahat. Let's drink coffee first. Thank you Lord for this food that I'm going to partake. Thank you for all the blessing and the provision. May you give me strength, Lord God, as I eat this food. Thank you Lord, in Jesus' name. Amen. Okay, so let's drink. Alam nyo guys, hindi talaga ako mahilig sa kape. Pero, etong mga nagdaang linggo is napapakain talaga ako ng kape. At kung bakit is, ewan ko. Okay, so come on, let's first try this thing. Ewan ko kung anong flavor siya. Ayan. Pakita ko sa inyo guys. Actually, gusto kong sauce is yung dynamite na sauce. Yun talaga yung sauce na gusto ko eh. Sarap. Ang sarap lang sa bibig guys nung nito mga orange ballsy with something pag pinakagat. Sarap. Hindi ko alam kung anong mga flavors to eh, pero masarap siya. So try naman natin other flavor. Ito guys, may nakabalot siyang avocado.
With tuna and sesame, black sesame. Ayan. And display board na pinaikutan nila ng sesame seeds na white. And eto guys, meron siyang crab stick. Ayan. Tapos nakapalibot yung, hindi ako marunong mag-explain. Basta ang mahalaga lang is kain tayo. So guys, sorry, hindi ako nagsusukulay. Hindi talaga ako nagsusukulay. Eto nasa dulo, kapares yata nito din. Ayan. Ayos pares siya. But let's see. Ano na sa bibig? Satisfying. Sarap. So, happy 4K subscriber to me pala. Diba? Kalain niyo yun. Kapag simpleng tao ka talaga, simpleng tao, simpleng YouTuber, you are happy na sa 4K subscriber. Diba? If other are celebrating 100,000 subscribers, million subscribers, ako, I am celebrating 4,000 subscribers. That's why I have Sushi. Pero, binigay lang talaga to. Pinadala lang sa akin. So, thank you so much.
And let's drink coffee. Guys, I just want to flex this cup. Ayan. Thank you, Sarah, for giving me this. Sobrang naging tasa ko to. Ang hilig ko ng uminom ng something to drink, ganyan. Either cold or coffee, anything. Nung naging tasa ko to, parang ang sarap lang uminom sa kanya. 'Di ba? Lakas maka yayamanin. Char! Busog na ako. Guys, kwentuhan lang tayo. While I'm eating, samahan niyo ako. Makipagkwentuhan kayo sa akin. So, try kong ubusin yung mga avocado flavor. May mga avocado kasi baka masira siya at nangingitim yung avocado, 'di ba, pag tumatagal. Buti nga ito hindi eh. Ako lang ba, pag kumakain ng sushi is isang bite talaga agad. Sa amin sa Batangas, ang tawag sa kanya is mual. Yon. Kapag puno yung bibig mo ng pagkain, mual. Mual yung tawag doon. Ganun. So, ang hirap magsalita kapag mual ka. Ibig sabihin, ang hirap magsalita kapag puno yung bibig mo. Pero, comment down below nga guys, kung pag kumakain kayo ng sushi, kayo ba yung tipong pag kumakain is, hahatiin nyo sa, hindi nyo siya kakainin ng buo. Hahatiin nyo siya. Or kagaya sa akin na, isang buo agad. Yan. Check tayo ng mga naka-LS. Meron palang, dapat pala nag-ano ako, no? Mukbang Q&A something. Mama Ib, tingnan mo ha. Kahit I'm doing my vlog is nakatutok pa rin ako sa'yo. Kaya lang hindi ako makasali sa bingo kasi hindi ko mababantayan. Anyway, ingay niya guys. Oh, ingay. Oh. Kaya nag-ano Baka ma-CPR tayo sa i-mute na natin siya. Maingay to eh. So, come on, let's eat. Kasi wag tayo masyado. Mukbang lang tayo ngayon. Mahina ba yung boses ko, guys? Anyway, so dito ko natatapusin tong vlog na to, guys. See? I ate a lot. Kung makita nyo yan kanina, is punong-puno talaga siya. But, I'm really so full na. I'll just finish this coffee. And cheers sa mga mahilig magkape dyan. So, para makapag-suklay na rin ako. And, tutok na ako dito sa mga nagla-live stream. So guys, thank you so much for supporting me. So naka 4K na tayo, diba? Congratulations to myself and to everyone who is keep on supporting me, guys. So God bless you all. Don't forget to keep safe and just chill and just believe that something good will be happen this time. Diba? May pandemic man is kapit-kapit lang sa Lord. May magandang plano ang Lord sa buhay mo. Sa buhay nating lahat. Okay? So, that's the end of my vlog, guys. Thank you so much for watching. Hope you like this video. And if you like this video, don't forget to give me a thumbs up. And don't forget to comment down below anything that you want. Kung nag-enjoy ba kayo, how I eat my sushi. And just keep on watching my other vlogs and live streaming. And guys, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, don't forget to subscribe to my channel, Celis Manalo Francisco. And that's all for today, guys. God bless you all. Bye. See you on my next vlog.